Baka natin printer na namin. Wala. Hindi pa. Hindi bubarat siya. Ayan ko. Ay. Akin yung red sa kanya yung blue. Red yun. Ayan na siya. Masakit kayong mag-broken hearted. Swerte ano.
Video mo nga. Sinagkaw. Hindi ito. Diyan ka rin tumutulo. Stop mo na. Tapos mamaya naman pag nagpo-folder na siya.
Okay na? Ba't ito walang cutics? Ano? Ito. Walang critics. Oo. Pero may cutics siya. Para siya. Kaya na maglilis ka na maglilis. Ang ganda. Ako na ako na mag-adjust. Kasi nga. Isa lang nga ulit after that. Yung tattoo lang kasama yun. Saan mo papatagay? Sa left or right? Left? Bubugin ko yung left. Wait na. Linisin pa ko. Paano ka makatiyahan? No. Pan-tiktok yan. Makikita din ko yan. Video mo, babe. Ito lang. Nasa ito to. Wire it up. Wire it up. Magic. Tada! Picture ang mga glass. Mulukot ko na dyan kasi. Wala ikaw naman. Lalagyan ko lang ng gamot. Ay, lagyan niya rin doon. Excited ka. Natakbo na sana ako. Okay na? Ba't mo tinatuan ako? Hindi ko nalagyan ng gamot-gamot. Ano? Hindi ko nalagyan gamot-gamot. Wala? Nung tinatuan ako. Pucho-pucho kasi nagtatugay. May tattoo artist na may sing mag-asawa. Okay na, ikaw naman ang masak sa nakapatid pa siguro. Eh, dikit ko muna. Ate mo lang. Dito. Saka dito. Sa baba naman. Sa kanya sa taas. Sa akin sa baba. Yung gano'n. Ito. Ito. Ay, maliit. Kala ko yung medyo. Yung bulbul mo, be. Paano sa... Ayan. Higa ka para... Ayos ba? Didikit pa naman ni Kuya. Tapos pag nag-break tayo, Paborang. nag-break talaga yun. Tapos, insaya. Dito sa baba. Mapapa ng konti. Ha? Mapapa dito.
Saka magpaalam sa jowa pag nakadikit ka. Baby, yun mo. Diyan. Tapos na. Anong kulay ng ano? Blue? Hmm? Yung bulaklak ng akin. Blue? Or black? Ay, gusto ko mag-explain makata. Gusto ko nga ito pa din ako. Ang labo na eh, no? Enhance. Ang labo eh. Oh shit, dumikit. Liit nga. Maliit ba ito? Cute size. Ano gusto mo malaki ba? Nababasa mo ba? Ha? Nababasa mo. Oo. Legend lang nakakabasa niya. Parang kailangan siya.
Sarap mo. Asan ka? Bakit ito naman ba? Kaya nga tinatawagan kita ka nung isang araw pa kita minumessage, di ka naman nag-reply. Sa WhatsApp. Wait. Ba't di ka lumabas? Bukas pwede ka. Bakit? Punta tayong ano ko pa kami. Sa may waterfall. Eh. Nung nakaramta ko nag-ano sa'yo, kala ko tinoyo ka na naman eh. We, yung totoo. Mm. Mm-mm. Sa WhatsApp ko kasi. Ay, sana ka itong magpatato eh. Nandito na kami sa may ano. Nandito kami nagtato. Diyan. Nung nakaraan pa katay na aya eh. Nung nakaraan pa, hindi mo lang binubiyog. Hay nako. Oh, ba't di ka nag-reply? Kailan ka bibili ng cellphone? Basta tawagan mo ko kung pwede ka ano. Naka-stay ako kay Joanne eh. Share kami. Sa call ko kanya. Ikaw ba? May ano tayo, may service tayo. Ito ano, sa Alriga, baba ka ng... Ay, ganda mo. Sa Alriga. Alam mo naman na, diba? Basta... Basta pagka-sure na. Oh, dito. Oh, pag lumabas ka na lang mamayang ano, tas doon ka na lang matulog kay Joanne. Doon tayo ano. Okay? Paano mo ako mamamessage? Ay, may diba may ano ka? iPad ka? Araw! Mahina. Ay. Eh, paano nga pala? Hindi ata. Tawagan mo ko ha. Oo, para ma-prepare nung driver natin. Charot. Hindi, kasi syempre, para ma-prepare yung ano, diba? Tapusin mo na, para mamayang gabi, magkita na tayo. Ha? Mga sige. Oo. Hanggang magpaalam ka. Sige. Sabihin mo, tatapusin mo na ngayon. Para bukas. Oo. Sige. Sige, aasahan ko yan ha. Kala ko tinuyo ka na naman eh. Weh, yan totoo. Ay nako. Kaya nga sabi ko, bakit hindi mo nabugyo? Sige. Tawagan mo ako mamaya antayin ko lang. Namiss you, babe. Well, tignan mo, galit talaga oh. Halat. Oh, sige.
Basta tawagan mo ako muna. Sige, bye-bye. Sira pala yung cellphone niya. Sira daw yung cellphone niya. Tumawag siya sa ano, landline. Ayoko kita kausap. Ha? Sakit pala. Masakit? Ito mo, di. Na-taste mo nga yung panggagago ni Abdullah yan. Baka naniwala si Kuya. Bakit? Totoo naman. Bilok eh. Dinok yan. Sabi niya, tomboy na daw ako. Bakit ba? Sabi niya, na naging tomboy ko rin. Angel. So for her, no matter where, no matter what, my point will become lesbian. Kaliwala. Eh, ano yung nagla-live ka, Bi? Yes, of course. Para tumami customer ni Kuya. Sa TikTok yan? Yes. O ilan naman ang viewers mo? Ang dami. Mga, Wala. mga wala. Hoy, kabubukas ka ba naglolo ko eh. Parang jowa natin. Wala kita na. Laging ka rin po. Yes! Yung mas masakit, ano yung isang ba yun? Ito, yung ibon-ibon. Kasi sa buto siya. Yung sa ribs, sabi nila masakit. Di naman ako nasaktan. Masakit pa rin yung niloko niya ako. Alam mo yun nga yung ginagamit nila pag broken hearted. Kapag-kapag. Daming nose. Buti kasi ano may forever. Ano? Ate? May sinasabi si Kuya. Kuya, gusto mo lumapit ako ng konti? Sa yun din ang iniisip ko kasi dati po ano na yung cellphone nun eh. Naghihingalo na. Yung cellphone niya. Try daw niya mamaya ulit agad. Kasi birthday pala ng agad. Sabi ko, kala ko tinoyo ka na naman eh. Hindi oh. Teka, Missy. Siya to. O, see, galit ka. Nako, tinoyo. Sinida pa, pagawa rin ng ganyan. Doon siya sa gitna. Kasi pares tayo ibabaw tsaka ilalim. Dito? Oo, dyan naman siya sa Ay, gitna. hindi masakit yan. Huwag
ugat yun. Niloloko lang kita, syempre. Sa noo siya. Huwag mo kong gagawin. Inaano nga kita para mawala yung sakit eh. Nagagalaw si Kuya. Bakit? Baka yung daliri pumakot yun. Nakagana. Hindi na ano, oo. Pumakot yung bigla. Ipa-profile daw ng pumugluan. Tutuko. Sino ko si ano? Nalilito ka, no? Siyempre yung ano. Siyempre yung isa. Huwag kang malito. Yung sakit talaga ang lining kaysa pag-husing. Bilasang tanga to. Ano? Yung kanta. Ba't nilalasahan mo kasi? Siyempre, alam mo naman ako. Manood nga ako para may viewers ka. Ano, meron naman. Sarap ito naman. Isang ka ba? Hindi ka mga viewers. Ayun, nakita kita dito. O, magsasara na ako. Makita mo. Oh, ako yung viewers. Kasi yung mga ano, sa gabi buhay. Mga tok. Sa daliri na ako, huwag ka nang lalapit ha. Ako na nagpaulan ng puso. Pupunuin kita. Pakita mo naman yung tattoo mo. Wala akong balita. Bilbil lang. Gusto ko lang makikita. Kuya, may TikTok ka? Meron pero hindi ko nag-aas. Ay, hindi ko nag-active. Oh.
Pinuro. Ano yun? Ano nila? Kinover? Kinover niya. Ang daming alam. Diyos ko. Cute. Kuya Ed. Kuya, pagka nagpa-enhance ba? Hindi ko po. Lalagyan ng buwan. Yung parang nakaupo sa buwan. Ano? Yung tsaka ano ka ba? Design ng guning sa kuya. Nagyan ko ng ganito. Longganisa. Yung paikot ng legs ko. Longganisa. Vegan. From vegan ba yun? Gawa lang ng diba. Vegan niya, heroin. Ano naman mo? Hindi na ka na. Pag naman din ako sa Sarap. Magano pa dito ko. Ay, Tama na, papakiling ka yan. Tuwid na tuwid yung daliri, nakaganon din. Imbis na, pinky promise Bili finger. mo na lang yung ano, Ano? yung metro card. Wala. Hindi mo naman sinabi. Tama-tama naman. Tama-tama tayo naman. Kala mo siya may dala eh. Hindi yung gold sana. Kunin ko sa wallet mo yung gold. Ikaw, bili Ikaw ka dala ng mo? gold. Oo, dala mo iya. Hindi nga, ang hindi ko sabihin. Kung dala mo yung dalawa, pwede natin matayo. Ano sabi ng bag mo? Bakit hindi mo nilalagay dito? Ano naman sinabi? Nako. Paano rin masusuot yun kasi makapagpapos. Magubad ka na. Masin. Kasamahan ko to dati.
daan. Sa hotel. Oo. Game instruction mga to. Saan siya nag-ano? Saan din? Ano yun? Saan ba dito rin? Sabi ko, bibisit ako dyan one time. Sabi niya, bibisit ka lang. Magpa-member siya. Oo naman. Ako mag-aano sa'yo. Iba pa naman pag may trainer. Higpit. Ako may trainer ako before sa ano. Ayoko, gusto ko sarili ko. Hindi lang Bawal ka mag-ano eh. Kailangan dire-diretso. Bawal wait lang. Walang ganun. Eh, kasi oras na mga itong binabayaran. Pag mga negra pa naman may gusto. Ang siyempre, pag nakita na naman yung negra. Kayo lang. Daling ko muna sa rito. Sino? Hindi ba? Kailan? Baka mamaya. Pagka nakalabas ka. Saan ba daling dito? Hindi sa Pinas. Parang ako patatutin. Ganito. Doon nga. Mag-iingit naman yun. Dito. Para siya na yung forever. Takot siya sa ulo. Siya kaya nagdala sa akin dito. Kung mas nauna ko lang nakalala si Kuya, siguro sa kanya din ako nagpatato. Na ano lang, di ba? Sumunod lang si ate nila nung nagpatato ako. Kasunod. Saan ka ba nun? Satwa to, di ba? Oo. Satwa din. Oh. Kabayan din. Oh, tapos. Sa kakilala ni Marge. May kaibigan din ako taga rito, si Jackie. Puro tattoo na rin siya. Kuya, magkano sa cowboy pala? Depende. Ano ba? Yung malaking lion. Lion. Saan? Dito. Sabi niya eh. Walang forever eh. Hindi, mali kasi yung lagay. Ang pangit kasi. Napangitan Hindi, akong tsaka banda sa dapat lagay talaga mo. yun yung ipapalagay mo Muhammad. Hindi naman Muhammad eh. Ano? Burat. Abdullah. Eh, akala ko Muhammad yung pinalagay. Abdullah Hassan. Patato ka pa ng pangalan. Hindi, parang gusto ko lang siya astig na ano. Ano? Hindi ko naman totally na. Gusto ko yung parang visible pa rin siya. Pero gusto ko yung may nakapatong. Papa-enhance mo lang. Gusto ko yung may nakapatong. Meron kasi diba Tawagin yung... mo si Abdullah ba? Hindi, meron kasi kuya diba na pag cover talaga hindi na siya makikita. Gusto ko yung kahit na nandun yung mukha, yung pag tinitigan mo, yung... Nandun pa rin. Oo. Visible pa rin yung Oo. pangalan. Ano lang yung papa-enhance. Papadagdagan mo lang ng ano. Design. Kaya mga sabihin ng mama ko. Ay, ang ganda. Ay, suka pala. Ito lang yun. Dito lang ako nasaktan ng pambas na ito. Grabe, hindi yung mukha ko.
makikita mo yun sa YouTube. Ano talaga? Oo, sa YouTube din. Namutla ata yung palad ko. Kuya, hindi daw advisable i-apply yung yung petrol mo. Hindi. Kasi mainit nga naman. Ano yan? Kaya pala yung iba ang tawag dito, nagsusugat. So, ano kailangan ilagay? Meron kang binibenta kasi ito. Sample isa. Siyempre. Wala naman nahihingi ito. Hindi ba pwedeng pusi din? Ano ba yun? Fuse din, pwede din. Pwede yun, no? Meron ako nun. Okay, kasi break. Kasi break ka? Ah, yes. Siyempre ako din. Di kayo sa usok. Fountain. Mas malaki pa yung tissue. Kaya ako. Ay, okay. Magbibigla ka. Akamas. Ayos yan. Hitipin mo maigi. Ito, ayun sila. Ako hindi lalabas. Ito lang. Yan pa na. Apps balik. Asa nakaupo mo? Saan? Tato ko yung kuko ko. Kasi, dito ako nasaktan. Ito dito.
gloves. Iba-iba. Ito. Potato. Nakaupo ba o nakahiga pa kuya? Higa ko. Taas ka konti. Tingin. Pagkain na naman yan. Potato. Ay, Magahayo. Mga animal. Mati po ka. Nilagay mo sa mo? Dia. Kumain.
Ikaw na fighter. Nabuang na get eh. Kinover na agad-agad. Pinrofile niya din. Hmm. Oo. Kaka-profile niya. Diba? May pa din.
Tissue mo na.
Tulog ka na? Hindi. Gutom na ako. Ano lulutuin natin? Nadae. Hmm. Yung bangus na lang dito. Paksiw. Pwede. Oo. Okay. Tapos na ba yun? Hindi pa pala tapos yun. Yes, ma'am. Ano na dyan? Kasi, patayin niyo. Ito mo.
yung malaking lion. Tapos naka-meow. Meow. Kailan mo balak? Bamalay ko pag nakaipon. Ipon-ipon. Kailangan mo na. Malabi, may CCTV si kuya, oh. Hala. Di sa YouTube na pala. Ah, bye na. Naka-live si kuya. Gano'n. Thank you. Ano pala? Ang daming camera. Oo. Ganyan kakaan ang importante. Satisfied. Diyan.